mabilis siyang mag-blend. Nose done. Forehead done. Eyes done. Cheeks done. Kung papipiliin nyo ako kung ano lang yung essential para sa akin dito. Hi everyone! Welcome back to YouTube channel. Today, gagawa na naman tayo ng bagong review. Actually, medyo demo and review na lang din to kasi for sure nakita nyo na to sa ibang mga favorite YouTubers nyo. Especially mga makeup guru na nakapag-vlog na prior to this one. But if you're still here and you're still watching this, thank you. Sana matulungan ko kayo if ever na gusto nyo bumili ng Vice Cosmetics brushes. So there, nasa title naman na, alam nyo na kung ano gagawin natin. If you wanna see how the brushes perform, just please keep on watching. Medyo short story lang. The day it launched nung June 19, which is nung Friday, 12 midnight pa lang, umorder na ako nung 4 na brushes sa Lazada. So ngayon, it's already June 24. Ayan. Dumating siya kahapon, June 23, and nandito ngayon ako sa probinsya. So, medyo natagalan kasi nga yung mga shipping nung Saturday naman, dumating naman yung PR package nila na pinadala naman doon sa address namin sa Sampaloc. So, buti na lang din naka-order na ako dito para makapag-review ako kasi kung hindi, baka July ko pa ma-release yung review. Papakita ko na lang sa inyo kung ano yung itsura ng PR package na pinadala nila. It comes in this parang hard carton bookcase, tapos may t-shirt doon, tapos yung 4 na brushes. Tapos meron kasi silang bagong nilo-launch na parang program or parang segment nila ngayon sa kanilang mga website, which is yung Gandal University. May mga tutorial doon from your favorite YouTubers na ng mga makeup session, ng mga makeup tips, ganun. So, if you're interested, go ahead and visit their website. Ito yung binili ko from Lazada. It cost me 785 pesos, including the shipping. So, makikita nyo na Nueva Ecija, from Lex. Ito na natin sa ilalim. Buksan dito part. At nakabubble wrap yung mga brushes. Yeah. So, meron tayong blush brush. Meron tayong highlighter brush. Meron tayong contour brush. And powder brush. Siyempre, hindi magiging tutorial ni Kuyskiko to kung walang mga nalalaglag na mga gamit. So, bear with it. Alam ko yung tatlo, cost 175 pesos each, which is yung mga smaller brushes nila. Itong contour brush, blush brush, and highlighter brush. At this one is 195 pesos. Itong powder brush. So, umpisahan mo natin dun sa tatlong malilit na brush nila. Highlighter brush, small, fluffy, tapered brush. Create both a subtle and blinding glow with a small tapered brush. This applies highlighter on the face and helps to buff and blend it well onto the skin. It is cruelty-free and vegan. Nandito na rin pala yung price sa mismong ilalim, sa may barcode. And ayan yung pinaka-description niya. Blush brush, ito yung itsura niya. This brush effortlessly applies blush to the cheeks. The fluffy dome shape blends product seamlessly onto the face for a naturally flushed look. It is cruelty-free and vegan. Ayan, 175 pesos din siya. So, contour brush. Create both sharp and subtle contour with this angled brush that sculpts and defines the cheekbones for a chiseled aura. Tapos, itong powder brush nila. This brush is used for applying powder foundation or face powder. The large dome shape blends powder products onto your skin for a smooth, flawless finish. It is cruelty-free and vegan. Okay, ganito ang mangyayari kasi it's really up to you how you would want to use your brushes. Ako kasi, may mga certain brushes ako na ginagamit ko siya for liquid or steam purposes. Alam naman natin na these kind of brushes are typically used for powder. Kahit na we know that Vice Cosmetics is a local brand, alam naman natin na napaka-reasonable ng price point nila. So yun palang good point na sa akin. Let's start exploring the brushes. Shall we? Alagay lang siya dito sa pink packaging na to. Very girly, very Vice Cosmetics, very pink. Pero ako kasi hindi ako na-intimidate sa mga ganitong packaging. Kasi nga, nagme-makeup naman. I don't normally bring my brushes with me along the day. So, okay lang sa akin yung mga ganitong packaging. Hindi ko alam kung wood ba to or plastic ba. Parang wood. Parang wood. Okay. Yung mismong brush niya, may nakalagay lang na purpose dito sa likod. May contour na nakalagay, and yung brand name. So, Vice nakalagay dito, tas contour. Lahat ng brush niya ganun. And silver, white yung kanyang bristles. It's very soft and very flexible. Medyo nagkaroon lang ng medyo dent.
dun sa packaging. But that's fine. Pag nahugasan to, okay naman. So, nakalagay din dun sa website nila, it doesn't shed easily. Last points na agad yun, hindi siya masyadong nag-shed. May mga brush kasi na mabilis talaga mag-shed. Blush brush, medyo flat siya, tas dome shape. Yan. Tas ito, round siya na tapered. Yung kanyang highlighter. Okay, ito rin, medyo flat din yung contour niya, pero angled naman siya. Pwede siya dito. Tapos ito, round siya na dome shape. Yung kanilang powder brush. Nakapag-prep na ako ng skin, meron na akong moisturizer, meron na akong cream, and meron na akong sunblock with me. Nag-ayos na rin ako ng brows. Ang mangyayari lang dito, parang I'll guide you through how I would normally use them for my own specific liking. Kung paano ko gamitin yung mga normal brushes nyo. Kasi you can totally use it multifunctionally. Kasi brush naman siya. Pwedeng yung contour gamitin nyo sa blush. Let's try and siguro magpa-foundation ako ngayon, no? Sana, no, puro Vice Cosmetics ang mapakita ko sa inyo. But hindi mangyayari yun kasi may various products ako nandito ngayon na yun lang yung available sa akin right now. So, pasensyahan nyo na. But I guess, okay lang din yun kasi makita nyo siya mag-perform sa mga cream and liquids. So, maglalagay ako ng foundation. Yung mga ganitong brush, such as yung kanilang highlighter brush, alam ko na to na maganda tong ipang highlighter nga sa mga ganyan. But usually, yung mga ganitong brushes, pwedeng-pwede rin sa akin na ipang-blend ko ng kahit na anong cream or liquid products. Dahil medyo dense din naman siya kahit na round siya and tapered. Pwede siya dito sa ilalim ng mata, pwede siyang pang-blend kung saan-saan. And we're gonna use it for that. So normally, ang ginagamit ko lang dito is fingers. Lagay muna natin. Cream to ha, cream base ang Elana. Tapos, blend natin using the highlighter brush. Mabilis siyang mag-blend. For this product, hindi talaga ito nagli-leave ng streak marks. Hindi ko na ipa-fast forward para makita nyo kung gaano siya kabilis mag-blend. Na-blend ko na agad yung foundation ko. Yung itsura niya after using it to puff the foundation. Ngayon, titingnan natin kung paano naman siya for contouring. Cream din to. Yan, ganyan lang ako mag-contour. Try natin i-blend. Hindi ko na rin ipa-fast forward. Yun pa lang, na-blend na agad yung sa forehead. Ito, blending. Okay na agad yung sa cheekbones, sa eyes. Okay, dito naman sa jawline. Okay, tapos na. Tapos, dahil nga maliit siya, pwede kang mag-blend ng cream contour sa nose. Tapos sana. Okay. Lagyan lang natin dito sa kabila. Nose done. Forehead done. Eyes done. Cheeks done. Jawline. And under the lip. Nice. Gagamitin ko pa siya for blush. Pag sa blush naman, lagay lang ako dito. Usually, fingers lang ginagamit ko dito pero try natin ng brush. Okay, abot na abot ko yung part na yun ng mata ko kasi doon ako nagbablush. Tawid lang. Na-disperse niya yung blush ko na maayos. Na-blend niya ng maayos yung aking blush. There. Tingnan niyo kung gaano ka konti lang yung kumapit dito sa mismong brush niya.
Okay, sa powder na tayo. So for that, syempre ang gagamitin natin itong large dome shape na powder brush niya. And gonna use just my regular Coty Air Spun. Lagay lang ako dito. Mabilis kumapit yung product. Very soft yung bristles niya. Gentle sa skin. Malaki yung coverage ng brush. Kasi pag nagbe-blend ka na, mabilis niyang mabiblend yung product. Okay. So, gamitin naman natin yung kanilang contour brush. Ito yung contour brush nila, yung angled brush. Wala ako ng contour shade. Place it here. Done. Saktong-sakto siya kung nagka-carve out ka ng cheekbones mo. Start ka dito sa ilalim mismo ng cheekbones, papunta sa lip. Tapos, i-blend mo lang siya outward para ang intensity nandun sa pinakadulo. Para shadow yung effect niya. Okay? Pwede rin to sa pang blush. Kasi maganda rin siya dito sa part na to. Okay, pinch ko lang siya ng konti para lang mas mag-flat pa siya. Load my brush and do my nose contour. Final blend. Nice. Okay to. Sakto siya sa mga areas na dapat yung paggamitan. Last, itry natin tong kanilang blush brush. So, gagamitin ko yung Vice Cosmetics na Aura Glow. Ito yung favorite kong duo nila. Load it up. Madaling maka-pick up. And boom. Yun pala. Na-pick up na agad niya. Oh. Okay siya kung malaki yung part na alagyan mo. Okay rin siya if you're gonna put it sa corner, patawid. Tamang-tama lang yung size nitong kanilang blush brush. Lastly, gagamitin ko yung kanilang highlighter brush na pinang-blend ko ng aking cream foundation, cream blush, and cream contour para naman dito sa powder highlight nila. Kasi ito naman talaga yung purpose nun. So, load it up. Ayun. Ito sa bridge. Dito sa cheekbones. Ayun na agad. For that glass skin effect. Lagay na rin ako sa lid. Yun. Nice. Okay, so natapos na yung buong mukha natin. Natuwa lang ako dito sa mga brushes nila, especially dito sa highlighter brush nila, na nagawa niyang i-blend yung aking foundation, yung cream contour, yung cream blush ko, na ito lang yung gamit. Kahit na hindi na ako gumamit ng sponge or ng iba pang brush, itong apat lang nito for my face need. Kung papipiliin nyo ako dun sa apat talaga, in my honest opinion, ano lang yung essential para sa akin dito? The highlighter brush, itong blush brush, saka itong contour brush. Yan. Yung tatlo na to. Ito, you can get away without buying this kasi meron ka naman ng maliit na ganito na blush brush. So, pwede nang ito na ipang set mo. Tapos, itong contour brush mo, ito na yung ipang contour and pang blush mo. Pero kung gusto mo nga ng mas madalian, mas mapadali yung makeup routine mo sa umaga, pupunta ka saan, o may lakad ka, mas okay din na meron kang ganitong powder brush kasi yung laki niya, kasyang-kasya yung mukha mo, in a short period of time, masiset mo na agad yung face mo. Okay siya sa akin, lalo na for its price point, 175 pesos each, na pwede mo siyang bilhin individually.
hindi siya nakaset. Meron ka lang specific na brush na gusto, eto lang gusto mo, pwedeng eto lang, hindi, you don't really need to buy the set. Very practical para sa akin. Kasi, aminin natin, may mga brush set tayo na nabibili na hindi naman natin nagagamit lahat ng brushes doon. So, napaka-convenient para sa akin na pwede mo siyang bilhin individually. If in case may mangyayari doon sa isang brush mo, pwedeng yun lang yung palitan mo. Kung gusto mo ng maraming contour brush, pwede kang bumili. If you wanna buy 2 highlighter brushes na pwede mong ipang-blend sa lahat ng cream mo at isa pa pang highlighter mo, pwede rin. I see their highlighter brush as a buffer brush as well. Dahil madali siya makablend ng mga products. So, ayos siya sa akin. Ayos tong mga brush nila. Always, Vice Cosmetics naman ay laging affordable na local brand. Sana in the future, mag-release din sila ng eye brushes na pwede mo ring bilhin individually. Very beginner to advanced friendly. So, kahit na nasisimula ka pa lang or medyo bihasa ka na sa pag-makeup, ay enjoy mo pa rin yung mga brushes na to. Sana nagustuhan nyo yung review and demo nitong Vice Cosmetics brushes. If you haven't subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. My social media accounts will be linked down below and here in the screen. If you have any other requests, feel free to DM me or comment it down para magawa natin ng paraan. I'll see you guys soon. Thank you guys for watching and God bless. Bye!